So, dito sa document, hanapin natin yung PDF. Ayan, yung immune system. So, ito yung ika-convert natin to PowerPoint. Ayan. Punta tayo sa Chrome at type lang natin yung PDF to PowerPoint converter. Hanapin lang natin yung website. So, itong website yung gagamitin natin. Kasi marami kasing website na hindi nakaka-convert ng PowerPoint at nag-i-error siya. At itong website na Soda is legit talaga. Download. Hanapin natin yung files. Hanapin lang natin yung immune system natin na PDF. So, ito. Wait lang natin siya. Nag-upload pa kasi. Hintay lang tayo mga kabantugan. Hina kasi ng signal. Lapit na. So, converting 100% na tayo. So, ayun, natapos na. Hintayin lang natin na mag-convert. So, our file will be ready to download in 4 seconds. 3, 2, 1. So, ayan. Yan yung lalabas. So, piliin natin yung view and download in browser. Rename lang natin ng immune system. At download. So, ayan na guys. Downloading na siya. At PowerPoint na talaga siya. Hintayin lang natin. May 2 MB. 2 MB lang. So, madali lang.
So, bisitahin natin ulit. Tapos na kasing nag-download. Punta tayo sa download. At, ayan, tapos na. Open lang natin siya. Itong WPS Office guys, app po siya para maggawa ng mga PowerPoint or any document. Sobrang ganda ng apps na to. So ito na guys. Yan. PowerPoint na talaga siya. Yan, may mga page. Pero dapat guys, may app kayo na ganito para ma-open mo yung PowerPoint. Kasi pag wala, hindi mo siya ma-open.